Hello, welcome to my channel. Ngayon, makikita nyo sa video na ito kung papaano nagsosolve ng word problem. Lalo na nga pagka ang problem ay patungkol sa ages. So, may nagawa na ako ditong isa. Ilalagay ko mamaya ang link doon sa dulo ng video na ito para makita nyo. Balak kong gawan ito ng series. Kasi nga, napansin ko na ang mga bata ay hirap mag-solve ng problem, lalo na at word problem. So, kung sila ay manonood dito, makikita nila na madali lang pala itong isolve. So, katulad ng problem natin sa blackboard, sa whiteboard, okay, una, we are going to translate the English sentence into mathematical sentence. So, sentence by sentence. Tingnan muna natin yung first sentence hanggang dito. Okay. Una yung titingnan, lagi pagka ito'y ages, tingnan nyo sino ba yung mas bata. Ha? Mas bata. So ngayon, ang mas bata ay si Angel. Okay? At ang mas matanda ay itong si Rod. Okay. At this moment, hindi natin alam kung ano ang kanilang mga edad. So pagka ganon, kunin agad natin ang pinakamabata. So ganito gagawin natin. Papalitan natin, bibigyan natin ng edad si Angel. Anong edad? X. Letter X, variable X. Yun lang ang ating unang gagawin. Basta yung pinakabata, gawin lang natin siyang X. Okay, so let X be the age of Angel. And then, diyan pa rin, sa unang sentence pa rin, gaano katanda si Rod? Sabi diyan, Rod is 3 times as old. It is uh, uh, literal ang pagsasubstitute ng sentence into mathematical sentence. Si Rod daw ay 3 times. Okay, so kung si X ay si Angel, so si Rod ay 3X. Okay, B, the age of Rod. Okay. So meron na ngayon silang edad, no? Meron ng edad ngayon si Angel at si Rod. Okay, si Rod ay 3x at si Angel ay x. Then we will proceed to the next sentence, sa second sentence. 10 years from now, he will be twice as old as Angel. Kasi ito yung age nila ngayon. Okay, age nila ito ngayon. Okay? And then, do sa second sentence, 10 years from now. So, in the future. Okay. So, ganito yon. Kung si Angel ay X ngayon, ilan siyang taon after 10 years? Kung ako ngayon ay 20, ilan akong taon after 10 years? O di 30 plus 10 lang. Kung ako ay 40 ngayon, ilan taon ako after 10 years? So something like that. So ngayon, kung si Angel ngayon ay X, therefore, ang age niya ay magiging X plus 10, okay? Age of Angel, okay, 10 years from now. Okay, 10 years from now. At the same thing, kung si Rod ngayon ay 3X, dagdagan lang natin ng 10 years. Yun ang magiging edad ni Rod after 10 years. So this is age of Rod, 10 years from now. Ngayon, pagka meron na tayong ganyang mga expressions na ipakita na natin yung kanilang mga ages, okay, next thing that you are going to do ay pagkumparahin ang kanilang ages para makagawa tayo ng equation. Okay, so ganito gagawin natin. Kung magkukumpara kayo ng grade, huwag kayong gagawa dito sa now. Doon kayo gagawa sa future or past. Pag kami nakalagay diyang ago, doon kayo gagawa ng equation. Okay, so this time, gagawa tayo ng equation by comparing the ages of Rod and Angel 10 years from now. Again, doon tayo gagawa sa future or past. Hindi tayo gagawa doon sa present. So let us compare their ages.
So this will be x plus 10 equals 3x plus 10. Okay, pinagkumpara lang natin. Ngayon, for the meantime, the equation is not true. So we will make the statement true. Paano yon? Kukuhanin natin yung ay iba pang detalye. Sabi doon, 10 years from now, he will be twice as old as Angel. Okay. Pagka ganyan may nakakita kayo ng twice, ibig sabihin, dito may mo-multiply ng 2. May mo-multiply dito ng 2. Alin nga na i-multiply natin ng 2 para sila maging totoong equal? Ito ang technique dyan. Practically, siyempre, yung mas bata ang i-multiply ng 2 para maging equal. Ay, ito yung mas matanda, si Rod. Therefore, hindi ito multiply ng 2. Kung nalilito kayo, to determine which of those ages will be multiplied by 2. Isang idea doon, isang technique ay tingnan yung mas bata. At yung mas bata, siyempre, ang i-multiply ng 2. Sino mas bata? Si Angel. Okay, so i-multiply natin yan by 2. Ay, totoo na ito. Totoo na ito. Itong equal sign na ito. Then, we will proceed now to simplifying the given equation to find the value of x. So that will be 2x times 10. 2 times 10 is 20. And then 3x plus 10. Okay. Ilagay natin sa right side yung mga constant. Okay. I-eliminate natin ito. Okay. So, i-minus natin ito ng 20. And then, minus 20. Okay. So, ang natira na lang dito ay 2x eliminated equals 3x minus 10. Ayan. Ngayon, yung mga may variable, ilipat natin sa left side by applying the the addition property of equality. Okay, so minus 3x. Okay, and then, siyempre ito ay minus 3x din. Yan, ganyan din yan. So, eliminated, this is negative x equals negative 10. We wish to find the value of x. Pero ito yung negative. So, i-multiply natin sila ng negative 1. Okay, para maging positive ang x. Kasi ang kailangan natin ay positive x. So, this will be multiplied by negative 1. Yung buong equation. So, negative 1 times negative x is x equals positive 10. Ayun na. Kaninong age ang x? Ang age ng x ay kay Angel. Okay, so therefore, this is age of Angel. And this is the 3x is, okay, 3 times 10 equals 30. Ito ngayon ang age of Rod. Ay, yun naman yun ang age ni Rod. Okay, kasi ang tinatanong, find both ages now. Okay, yun ang ibig sabihin noon. So, there is a way to check para malaman natin tama ba itong ating sagot. Ating tignan itong statement na ito. Sabi doon, 10 years from now, therefore, 10 years from now, si Angel ay magiging 10. Kasi ngayon siya ay 10 eh. Okay, so therefore, this will be 20. Si Rod naman, na ngayon ay 30, after 10 years, siya ay magiging 40. Sabi doon, 10 years from now, he will be twice as old as Angel. Tama, twice as old as Angel. Kung i-multiply natin to ng 2, okay, that is 40. That's it. Ganun lang kadali yun. Okay, so meron pa tayong isang problem, ha? Ipapakita ko. Paano naman kung walang o hindi naglagay ng age nila in the future or age nila from the past? Paano gagawin natin doon? Yan naman ang aking ipipresenta sa ating next example. Let us have another example.
Ang nasabi ko kanina sa inyo at saka do'n sa naunang video ko, na kung gagawa kayo ng equation, do'n kayo gagawa ng equation sa past or future. Pero sa example natin ngayon dito, wala namang past at saka future. So, ganito gagawin natin. Okay, may pagkakatulad pa rin, basta pagka ang problem ay patungkol sa ages, una niyong hanapin muna sino mas bata. At yung mas bata, bibigyan natin siya ng age. Ang age ng pinakabata ay laging X. Tatandaan niyo yan. So, ganun lang ang first move niyo. So dito, Rose is 7 years older than Camille. Okay, by reading that sentence, you must understand na mas bata ay si Camille. Okay, so lalagyan natin siya ng age. So let X be the age of Camille. Okay, and then, mas matanda si Rose. Ilan taon ang tanda ni Rose kay Camille? Sabi doon, Rose is 7 years older. Therefore, kung si Camille ay X, at si Rose ay mas matanda ng 7 taon, so dadagdagan natin to ng 7 years. So this is now the age of Rose. Okay, paano tayo gagawa ngayon ng equation? Pupunta tayo sa second sentence. The sum of their ages is 23. Pag pinagsama raw natin ito, ang age daw nila ay 23. So anong gagawin natin doon sa x at saka x plus 7? Siyempre, i-add natin yung dalawang algebraic expression na yon. Oo, kasi ang sum daw nitong age ni Camille at saka ni Rose ay 23. And so therefore, pagsamahin natin yan. So that is 2x plus 7. Ayun na. Pag pinagsama yung age ni Rose at saka ni Camille, ang sum noon ay 2x plus 7. Ganito mangyayari yan. Okay, dalawang sum ang ating gagawin. Ang isa yung given. The sum of their ages is 23. At ito naman nakuha natin dito. The sum of their ages is 2x plus 7. Okay. So, they are equal. Pag pinagsama natin ang ages ni Camille at saka ni Rose, ang sum noon ay 23. So, let us simplify. Tanggalin natin dito ang constant. Okay. So, eliminated. Ang natira ay 2x equals 16. Ayan, 16. And then, let us cancel the coefficient. That is, i-multiply natin siya ng 1/2. Both side, 1/2. O, para mas madali, i-divide natin ng 2. Okay, ang both side. Cancel. So, ang ating x is 8. Ayun na, may edad na si Camille. Si Camille ay 8 years old. Therefore, kung si Camille ay 8 years old, si Rose ay x plus 7. So, ito'y magiging 8 plus 7. Therefore, ito ay 15. Ayun na, ang age. Kanino ba yung x plus 7? X plus 7 kay Rose. Okay. So, ang ating x ay kay Camille. At anong value ng x? 8. Ang x plus 7 kay Rose. Anong value ng x plus 7? That is 15. Okay, let us check the problem. Sabi doon, pag pinagsama raw ang kanilang age, the sum is 23. Tingnan nga natin, the sum is 23. So, ganun lang. Ganun lang kadali. So, thank you. I hope that you will wait my next video to be uploaded. At sana you subscribe so that you will be notified kapag ako'y nag-upload ng bagong video. So thank you very much and God bless you all.